Ano nga ba tong bagong item build na pwede mong subukan kay Mathilda? Sa buong Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung gaano kalaki yung advantage ng item build na to kay Mathilda. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay? Let's go! You have slain an enemy! Holy moly. Watch out, watch out, watch out, watch out! お前はもう死んでいる。何？ You have slain an enemy! Sa laro na to, plano ko mag mid lane Mathilda. Pero dahil nag-pick ng Parsa yung kakampi ko at sinabihan niya ako mag side lane na lang, kaya kailangan natin mag-adjust. At dahil nga solo game lang to, kaya mas okay na mag-adjust tayo kaysa makipag-agawan tayo ng farm. Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem. Mage emblem na may movement speed, magic pen, tsaka mystery shop. Pero makikita nyo mamaya kahit meron tayong mana regen item, pwede pa rin kapusin yung mana natin. Kaya tingin ko, possible pa rin kayo mag-impure rage. Pagdating naman sa laning, dahil malakas pa rin sa lane si Mathilda, kaya pwede nating madelay yung kalaban. Para magawa yon, hindi dapat kayo nagbe-basic attack basta-basta sa mga minions. Priority lang natin dito is mag-deal ng damage sa katapat natin para lagi silang umaatras kapag may namamatay na minions. Mas maganda na isabay niyo yung skills nyo kapag mamamatay na yung minions para sigurado talagang aatras yung kalaban. Pero kailangan nyo tandaan, sa ganitong strategy, mas madali kayo magagank ng kalaban. Dahil nga madalas kayong maabante, ibig sabihin kapag gumank yung kalaban, mas mahihirapan kayong tumakas. Maliban doon, mapapansin nyo rin, flicker yung gamit kong spell. Dahil nga kadalasan kapag nag-ultimate si Mathilda, hindi na kayo basta-basta maka-out, kaya maganda yung flicker. Possible din naman yung purify, depende sa kalaban. Hindi successful yung pagde-delay natin sa kalaban dahil nga tumatama yung skills ko sa minions. Maliban doon, makakaagaw pa ng crab yung 1-1. Pagdating naman sa sitwasyon na to, susubukan ko pa rin harasin yung 1-1. Pero dahil meron na siyang kasamang kufra, kaya hindi ko na siya basta-basta maharas. Maliban doon, kapag gusto nyo umuwi ng base para mag-regen, hindi nyo na dapat hintayin yung next wave. Kailangan nyo lang i-clear yung minions na nasa lane ngayon at kapag na-clear nyo na yon, pwede na kayong umuwi agad. Makikita nyo dito, late ko na ma-clear yung minion wave pero uuwi pa rin ako. Kahit na parating na yung next wave, kailangan ko pa rin umuwi para makapag-regen. At pagbalik natin sa lane, isa or dalawang minions lang yung hindi natin makukuha, depende kung gaano katagal tayo bumalik. Karamihan sa mga players na nakikita ko, kahit wala na silang buhay, dahil nga nakita nila na malapit na yung minion wave, kaya hindi mo na sila umuwi. Kailangan nyo tandaan kapag low HP kayo at merong gumank na kalaban, mas madali kayong mamamatay at hindi lang isa or dalawang minions ang mawawala. Maliban doon, dahil nga side lane tayo, mas maganda kung makakatulong tayo sa first turtle. Para magawa yon, kailangan maklear agad natin yung lane na to. Pagtapos natin maklear yung lane, tsaka tayo susunod sa turtle. Hindi niya rin pipilit kumuha ng turtle kasi hindi naman natin kailangan agad. Attack the turtle. Pwede tayong bumakap dun guys para makapag-turtle siya. Hindi umabot. Tay. Wala ako sa skill. Tay na yan. Double kill. Balik tayo sa baba. Dahil nga nag-respawn tayo papunta sa turtle, kaya mas madali nating nakuha yon. Yun din ang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng 2 kills. Pero kailangan nyo pa rin tandaan, pagtapos nyo kumuha ng turtle, dapat makabalik agad kayo sa lane. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na gagawin ko sa laro na to.
Pwede nyo pa rin gawin to kahit mid lane Mathilda yung gamit nyo. Dahil kailangan pumasok sa gitna ng teamfight ni Mathilda kaya maganda yung defensive boots. Enchanted Talisman naman para sa mana at cooldown reduction. Importante yung cooldown reduction para lagi kayong may nagagamit na skill. At dahil nga importante ang movement speed at defense kay Mathilda, kaya maganda yung brute force. Kailangan nyo tandaan, ang damage ni Mathilda nanggagaling sa first skill. Para dumami yung wisp ng first skill, kailangan mas mataas yung movement speed. Kaya kapag nag-brute force tayo na merong additional movement speed, meron na tayong defense tapos mas lalaki pa yung damage natin. Pagdating naman sa tatlong huling item, pwede nyo palitan yon depende sa sitwasyon. Kung kailangan nyo mag-damage pa, pwede kayo mag-lightning truncheon or holy crystal. Pero kung kailangan nyo mag-defense agad, pwede kayo mag-oracle. At kung kailangan nyo naman mag-durance, pwede nyo unahin yung durance bago yung brute force. Makikita nyo mamaya kung gaano kalaki yung damage na kayang i-deal ni Mathilda kahit naka-defensive item tayo. Wala pang turtle dun eh. Hindi ko pa kailangan bumakap. Kaya pwede ako mag-cut na lang. Oh, dito mama. Ano buhay? Kung gusto mo naman mas maintindihan yung skills ni Mathilda, pwede mo panoorin yung Mathilda Guide 1 na ginawa ko. Mas maintindihan mo doon kung paano gumagana lahat ng skills ni Mathilda. Pagdating sa laro na to, mapapansin nyo rin na kahit pindutin na natin ang pindutin yung first skill at second skill, hindi na basta-basta maubos yung mana natin. Uy, ako di ko nakuha yung farm. Ay, pagpalit na yung 1-1. Pag nabuo ko tong ano ko, brute force, makakasabay na tayo kahit kay Chu. Pero sa ngayon, mahirap sumabay kay Chu. Nasaan si Chu? Nandun pala. Nag-flicker. Di pa kasi buo yung ano ko eh. Brute force ko eh. May kasama ata to kaya bumalik. Cooldown lang tayo ng ano. Wala. Ano pa rin. May kasama nga. Okay. Nice one. Okay, agad eh. Push first. Attack the turtle. Nagdikit kami. Attack the turtle. I-clear niya pa ng isa. Tay agad eh. Tay agad sa atin yung 1-1 eh. Uy, nahuli. Nice one. Marunong isilbahan na guys. Okay na yan. Hindi niya inultihan yung Kufra. Ang inultihan niya yung ano, Louis. Magaling yung tank natin. Ayun, kailangan ko bumalik. Kailangan ko bumalik sa bottom. Yun lang. Patay siya. Siya napatay nun.
Oh, patay pa rin ako. Ang sakit. Huwag niyong kasagin. Out kami pareho. Pag tayo may nagtitipi pa. Papalag pa ako eh. Hindi niya ako nakita. Sa top sila guys, step tayo sa mid. Naglo-load na yung ano natin, Cloud. Tunga natin. Well played. Well played. Ang bagal lang talaga mag-clear ng lane si, ano, si Mathilda kaya ano. Pumasok sila. Ay. Damage ba tayo mag-ano, defensive? Parang mas maganda mag-damage tayo. Nice one. Hipa mo ako sa malayo. Tay ka na. Pang. Pa. Masok. Only per skill tayo. So, basag na. Uy, kupra pa pala. Pinagkik ko yung tower. Pasag. Ayaw nila. Mamatay ako. Puro kami low HP. Sa shield. Nice one. Uy, tok lang. Tatlo kami nahuli. Tayo kami tatlo. Nahuli kami. Dikit-dikit kami. Nice one. Tatlo pa silang buhay. Sakit na ng parsa. Nanalo rin sa wakas. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subukan gumawa ng guide tungkol dun. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.